Lumayas ka! Yung mga kalingap, at today papunta po kami sa lupain ni Nadisgay. Hello, Sir Alvin. Hello po. Maraming salamat, Sir Alvin. Ano nga tayo po? Mga bakod po. Yan, at pa-secure po. At salamat kay Kuya Rene. At siya po yung sponsor ng lupa. Siya pa yung nagpapabakod, talagang hands-on yung ano po, tulong nila. Maraming salamat po Ninong Rene at Ninang Lani sa patuloy pong pagsusuporta po sa amin. Tsaka patuloy po sa pagtuturo po ng mga salita ng Panginoon. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo palagi ng ating mahal na Panginoon at bigyan po kayo ng ligtas sa lahat pong pupuntahin nyo, sa lahat ng trabaho nyo, kung saan man po kayo mapunta. Maraming salamat po. Ang ganda ko, Sir Alvin. Natatawa na ako, binibigilan ko lang. Ay, mainak ako, Sir Alvin, at mga anak ko, linis tayo doon. Pasensya na po doon pala sa mga comment na hindi daw naglilinisan, Sir Alvin, kasi nga po takot pa kayo maglinis kasi yung lupa po, Sir Alvin, medyo naggulo po. Medyo magulo-gulo pa. Oo. Ngayon babakuran na natin. Babakuran na. Talagang feel na namin, Sir Alvin, sa amin talaga. Kasi yung una, magulo. Talagang parang 50-50 pa po. Sir Alvin, ngayon okay na, babakuran na. Salamat po, Ninong Rene, sa sponsor po sa pagpabakod po. Maraming salamat po. Yan, mabakod na tayo, Sir Alvin. May pamerienda si Sir Alvin. Dalahin ko na ito, Sir Alvin. Ayan, yan, Sprite. Dalawa ito, Sir Alvin. Ang dami. Siyempre, yung sinasadri. May tinapay ito, Sir Alvin. Sa akin na to at sobrang manito yan, tinapay. Sige po, tara, Sir Alvin. Tara. Ayan po, at sponsor din po ni Kuya Rene ang pasahod natin sa magpabakod. Ay, salamat, Sir Alvin. Saka nagbayad lang Sir Alvin, si Ninong Rene. Ay, maraming salamat po, Ninong Rene. Para ang dami nito. Ay, grabe. project daw project. Ay, salamat. Maraming salamat po talaga. Ninong Rene at Ninang Lani, salamat po. Pusong talaga sila. Pusong mamon. Yung lang, sa may muhon lang ba? Ay, dyan may bakod libre, Sir Alvin. May bakod. Pwede. Oo, pwede ata yun. Kasi madudubli man yung Oo. Ay, iya, Sir. Ano po, Sir Alvin? Dahil nasa boundary man. Boundary yan. Kalaptik tayo, Sir Alvin, para dito. Oo. May makuha tayo sa atin. Alin? Lalagyan natin kansi. Matansiyan. Yan po, at mga nabunga po ito, mga kalingap. Nabunga, nabubuhay. Ang kinuha ni Nakuko. Ano ko nasa isip mo? Sino ang nasa isip mo ngayon? Si Ate Rina? Sabi tayo sa dagat, hanapin mo ang Sirena doon sa dagat. Sirena pala. Sirena. Lapit baga kami po, Sir Alvin, sa dagat po. Oo. May Sirena. May dagat dito sa likod. Maganda sana yun, Nandito na. Pwede yung gawing resort. May nakabili man na ata. Alvin, maraming salamat sa Sir Alvin, pagpunta naman sa amin. Tsaka nagpapasalamat pa ako sa mga viewers po sa patuloy pong pagsusuporta kay Sir Alvin. Almost 1 year na kami, Sir Alvin, na bablog mo, no? Oo, almost kasi 1 year old na si Ali, no? Oo, 1 year old na si Ali. Buntis pa nun si Mamina. Oo, napunta siya nun. Buntis lang. Buntis pa si Mamina. Ngayon, nag-birthday na. Birthday na ni Bibi Ali. Salamat po sa sayang talaga, pero sa sunod na lang. Oo, sunod. May birthday pa, Sir Alvin. Hindi lang 1 year, hanggang kailan pang birthday. Mahaba ang buhay natin, Sir Alvin. Hindi nagkasama, Sir Alvin, yung silang puti at nabantay sa bahay. Si Mama walang pwedeng iwan. Nagpagamot kami nun, Sir Alvin, doon sa kamusta yung paggamot niyo pala?
mag-inom daw po. Ayaw niya kasi yung mga ginagaga, hindi po si mama no nainom. Magdagdag na lang daw po ng Cremel, Cremel Esgaro ito pong. Cremel S, parang gano'n. Sa Sir Alvin, yung niya yung ito, Yung sikmura. sikmura. Oo, nagtitigas masakit daw po Sir Alvin ngayon. Okay man na, malakas-lakas man na po kumain si mama Sir Alvin. Kaya, Talaga? Wow! malakas-lakas na. Tsaka, Ano yung sa point nag-pray natin yun? oo nga Sir Alvin. Bungay ng Oo, panalangin. Opo, salamat Sir Alvin pag-pray kay mama. Sila pastor, di ba? Sila Nag-pray pastor. din. Oo, sa linggo po Sir Alvin. Sasabihin ko po kaya pastor na ipag-pray si mama doon sa simbahan. Saka malakas talaga ang powerful baga Sir Alvin ang prayers po baga. Ay, oo. Oo, Sir Alvin, kaya ito wag akong na-pray mo si mama doon Sir Alvin. Oo. Saka yung mga comment Sir Alvin, maganda yung pag-pray mo po kay mama. Talagang Wala sa puso. nasa puso. Sir Alvin, tuwa-tuwa mo si mama pag ayos niya Sir Alvin, nakalimutan naman kayo. Ay, daan ni mama. Binigyan ko nung cake sa daan ni mama. Sino nga nito nagbigay? Yung mga tao, sino yun? Sabi ko, sila Sir Alvin yung mga nagtulong sa amin, tapos pinapanood ko sa Sir Alvin yung vlog niya sa amin. Grabe yung tawa, nakita niya yung sarili niya Sir Alvin. Sabi niya, ang payat ko dito, grabe si tawa niya. Kaya sabi ko, mama, magpataba ka na ha. Kumain na siya ng madami. Oo, kumakain na po si Sir Alvin. Ano lang Sir Alvin, manamok mo, sayang wala tayong dala ng yung lighter, mapaano ka. Dito, Sir Alvin, Ay, sige, anuhin mo na yan. Malamok lang talaga dito. Talaga, dapat nagdaka kita. Dapat nag-ano tayo ng lotion ba? Oo, malinis lang ang Sige. Titingnan natin ang paglilinis. sabi sa comment, tarang galon daay ni Sir Alvin. Oo ba? Tinatanggal yan eh. Tinatanggal na. Pampataba kasi yung niya. Oo. Sunugin na ito dito. Malaking tulong to sa amin Sir Alvin. Ayan, mabunga na naman. May lutuin na naman ako. Ngayon po at naglalagay po kami ng bakod. Si Disgay po ay nagtatanggal ng Ay, bawal magparakay ng chicherya ha. Pares kayo ni Kalbo. Merienda na si Drake, merienda na. Nasimula pa lang. Ito yung bubol pala. Asan? Ay, iyan. Sige, baybuwaran natin ito. Kahit luma na kasi itong to. Logi ako. Bakit logi? Nakapantalon kayo. Ay, malamok Malamok. Ay, magsiga tayo. Wala bang lighter dito? Magawa tayo ng apoy. Okay lang. Nakalimutan ko malamok pala. Oo nga. Kami sa braso eh. Ito may to. Baka may lumabas ditong bubuyog. Ayun po. Ang isa si Coco nandun. Malaki talaga rin 200 square meter. Pag nalinitan yan, makikita yan. Nalinitan. Ito may puno dito. Coco? Makuha ka ng Kala ko merienda ka na. Joke lang. May po. May labtik. Ay, dito diretsuhan Walang masyadong lilikuan. Kawayanan ba doon? Kaya grabe naman nahirap din. Kawayanan. Kaya di ka gusto
konti agad at malinis ka po nung dadaanan. Man lang baga po tira din mga ano natin. Lalagyan. Kasi dito may ano na eh. Nakadikit kasi yan sa ano. Boundary. At taranggalin ko na nga yung tira din mga maliliit na sabi mo. Para malinis na po baga. Taranggalin ko na po yan. Mga sabi mo bukas supog ba? Yung mga payat ba? Yung payat. Para makita na natin si Ralvin yung ano. Apoy man yan, di man yan usok. Hindi matatanggal lamok niya. Kaya nga usok-usok lang. Buti ko pala dapat si Ralvin. Maglagay pala tayo ng pinto. Yung parang pinto baga pag napasok kayo sa ano. Lupa-lupa. Nandito na kami di. Malagay kami ng ano. Kawayan si Ralvin. Hala si Lisde, nagsunog na. Ang lakas ng sunog. Lakas oh. Oo nga eh, yung maliit, hindi man yan. Basta wag lang kumamang. Yan po, malinis-linis na oh. Kaso po, nagsunog po kami. Pampausok lang po kasi sobrang lamok. Ayos ka lang, Diskay? Ha? Napuling in love ka na dyan ah. Oh. Kaya maraming salamat po Ninong rin at Ninang po sa lupa po. Sa mga ano niyo Sir Alvin, ano kami lang yung may lupa, ano? Grabe, ano, kaya salamat na maraming salamat po talaga Ninong rin at Ninang Lani po. Po. Dapat ito, matanggal din natin ito oh. Ay, wag Sir Alvin! Bakit? May nakatira dyan mga nuno sa punso, tabi apo po. Di, paano, Sir Alvin, bawal yan. Paano kung may project tayo dito sa lupa mo? Pagkawa niya Sir Alvin, baka malandian ako. Malandi na nga ako, baka wag lalong landi ba ako. Ay, hindi man Sir Alvin, magiging kapitbahay ko yan Sir Alvin. Alin, naku nakakatakot na may sila. Tabi ako. Baka ang nandito man, mga bubuyog. Baka dyan ay may nakatira daw sa mga ganyan. Ano Sir Alvin? Sabi nung matatanda. Sabi ng matanda. Madami na sabi sa akin yan Sir Alvin na pag may mga ganyan, huwag kayong magpupunta dyan, huwag nyo kakalutin at baka kayong malandian. Oo Sir Alvin, madami nagsasay mga matanda. Kami na ang may nagmamay-ari ng lupa. Yun, lumayas ka! Sana Sir Alvin, baka magalit na. Tabi-tabi po ako. Daiman. Ikaw na muna dito hanggat wala pa ako dito. Yan! Ano Sir Alvin? Dito na lagi na kami makalinis dito Sir Alvin po. Kasi nga po, alam na namin na sa amin to may bakod na. Hindi, malilinisan na namin ng maigi po Sir Alvin. Pag walang gawa dun sa bahay. Pag tatapos ng simba, hapon-hapon. Pag Lunes to Linggo, gundang gawa Sir Alvin. Talaga, ang grabing gawain. Sa Cedric po, tuloy-tuloy man ang trabaho. Kaya yun Sir Alvin, hindi ka makalinis dito kasi nga yung lupa, magulo-gulo pa ngayon. Okay, na ano Sir Alvin? Ipag-pray sa natin tulong na maging... ng Panginoon, ano Sir Alvin? Oo, sa tulong ng Lord, ang lahat ng bagay ay sa tulong ng Panginoon talaga. Panginoon, oo. Lahat ng bagay ay
sa Panginoon lang tayo magkapit. Ano Sir Alvin? O, dahil sa inyo Sir Alvin, ano na ako sa Panginoon, nakakaalam-alam na. No, O dahil sa alam inyo ka. kasi nga, simula't sinabihan mo kayo magsisimba kami Sir Alvin. Kasi pag hindi ako nakasimba Sir Alvin, yun may sakit si kayo na tai-tai. Pag nagsimba man kayo, magantai-tai lang yun. Consumption lang. Doon lang kayo nakaka-absent. Oo, kaya po nakaka-absent kami. Nachat man po ako sa GC po, sila pastor po. Na okay man lang po ako Sir Alvin. Grabe, ano Sir Alvin, tagpawis na tayo. Ikaw Sir Alvin, okay ka lang, walang Okay man. electric fan. Ang electric pa natin dito, hangin. Hangin, ano Natural Sir, hangin. nagtataba na. Hala, inano na yung ano mo, saging mo. Oo, wag Tinumba muna. na. Ayos po. Kailangan ko pa ito Sir Alvin. Tinumba ni Tsaka, Cedric. pag tatanggalin ko Sir Alvin, natabi ako sa gilid-gilid pantanin ko ng ano mga ganito. Tatanggalin at malak. Oo! Oh, talaga. Yan, ginagawa na. Ala. Ay, wala man na itong laman. Oo. Yung wala ng ano. Wag mo na ano Sir Alvin. Oo. Ang lawak talaga po pala Sir Alvin. Ha? 200 square meter. Bakit? Ay, yung payat na. Ah, kasi para lumaki yung bunga. Isa, ito yung may bunga. Hala. May bunga ang Sir Alvin. Dayan, may bunga. Patigpasan ko ang payo mo. Dayan, ano Sir Alvin? May bunga, may bunga. Ayun, Wala oo. akong pagtigpas Sir Alvin. O, tingnan mo. Ay! Hindi ko ang itak ko Sir Alvin. Wala ang sakin bala. Ano Sir Alvin? Walang bahala sa'yo. Oo. Sir Alvin. Hala. Di para umano yung iba, umangat yung iba. Kailangan tanggalin yung mga ano. Ang tawag dyan ay parang pruning. Tama ba o kalinga? Pruning. Sir Alvin. Ano lang? Sinabi. Malinis na Sir Alvin. Ay, malinis na talaga. Maano na maliwanag na po ano Sir Alvin. Talagang ano si Cedric po sa trabaho. Uy, Pampataba na. kumain si Alvin. Para makabilo yung iba. Soksokan na Sir Alvin. Araw kang pag-soksokan na mabawas-bawas na ano. Diyos mo, pag-din. Yun o, meron Si ka Kalbo Sir Alvin, nagraragpas man todo po. Oh, ingat ha, kalbo. Ingat ka ang sundang ha. Ito yung ano po, ayo, tanggal na yung ano at may naninirahan. Ay, ano nga sila pintuan Sir Alvin. Oh. Ala. Baka may ahas dyan, yan yung tirahan ng ahas na kubra. Mga ganyan. Pag ano Sir Alvin, malinisan na po. Maganda dito. Matanim ako dito mga bulay, mga bulaklak. Maganda ito Sir Alvin, mga bulaklak. Ano para makulay. Peep! Yan po, merienda na muna po kami. Salamat po kay Kuya Rene. Oh! Nagsama po sila this guy. At supportive sa asawa. Dapat Sir Alvin, magtulungan. Ano po Oo. Sir Alvin? Merinda po tayong gutom-gutom na ano Sir Alvin. Ay baka matapon no, takpan mo. Takpan. Kaala. Nawala ba kayong lamok? Yung nagtulog. Takot yan. Nawala na. Pasensya na po mga kalingap. Nagsunog kami. Kunti lang naman ito. Pangtaboy lang po ng ano, ng mga lamok. Kaysa man po. Ano Sir Alvin? Kaysa naman madinggi si this guy. Nating ano niya. Kawawa mo na ako. Kayo din Sir Alvin. Hindi lang ako. Tagtatagtad ako ng namok Sir Alvin. Ano? Oh, ba't nga pa ito ko? Ayan po mga kalingap at malinis na. Tigagamit ko. Lalagyan po natin ito ng ano, vibe wire mga kalingap. At sponsor po ni Kuya Rin Atilani para meron na pong property ito si this guy na kita nila yung ano, yung bakod para ano po sila. Yan po at ito po yung ano, mga nabuhay po ito mga kalingap.
Ayan po, nakakuha si this guy ng nyug. Sanay-sanay na po si this. Ingat ha, baka putulan. May rilo pa pala. Ay, karuman. So siya lang taga-bunot. Ang ganda ng relo. May rilo, tas may susi, Sir Alvin. Oo. Susi. Tapo mga pula. Bukas po. Mga ilang araw lang kayo ito, Cedric, ano? Mga ilang araw lang siya. Oh, grabe naman, bilis. Half day ngayon, tapos ang bilis. Ganyan. Oo. Mabilis po talaga magtrabaho, Cedric. Yung iba baga pinapatagal, para madami silang pero ito po si Cedric, kaya kinuha natin kasi mabilis po ang trabaho. Pag nasa tao din yan, kahit sarili nila, diba? Yung iba nga kahit sarili, ang bagal pa. Ayan po mga kalingap, at makikita na nila yung mga hangganan para kung sakali man mga kalingap, sila, maganda yung pakiramdam nila pag napasok sila dito sa lupa nila, may bakod, parang may privacy na din sila dito sa property nila, mga kalingap. At hanggang dito na muna po. Sige, this guy, Sir Alvin, maraming salamat, Sir Alvin. Ingat kayo, Sir Alvin. Sige. Maraming salamat po, Ninang Lani at Ninong Rene. Maraming salamat po sa mga viewers po. Salamat, Sir Alvin. Bunot-bunot lang ako. Mag-una na kayo. At sige, iwan na namin kayo muna, ha? Oo, Sir Alvin. Salamat, Sir Alvin. Dito na kayo. Sir Alvin. Dito na kayo sa lupain nyo. Ay, sige na, wag na.